isang baptist po ito siguro sa Saras Butik. Oh. Magandang gabi po sa iyo, ma'am. Hello, my Murag dili na, murag Hello. SDA man tingali ning isa si Hello. si Ito si pangalan mo, ano. Brad. Jali Bakor. Ah, So, katong bro, magano ka na lang bro, magtagalog ka na lang bro dahil Tagalog version po tayo ngayon. Mas lalo tayong paninto nito sa tumang kapawis. Kuntiisa na lang. Ano? So, meron tayong isang babae na bisita. Ano pong concern nyo, ma'am? Oh no. Magabi sa tanan, magabi sa tanan. Pag-Tagalog ka, ma'am. Hala, ang Ay, Tagalog ko. mas bitter tingali, ma'am, na you can show your face para makita Kasi nato ano, ma'am, ang kagwapa paggabi sa po gimo kasi, sa ma'am, ginusto. paggabi Tagalog tayo, ma'am, dahil marami tayong mga viewers na hindi nakakaunawa ng Bisaya, ma'am, kaya binigyan ko sila ng pabor. Sige. Okay. So I'll do my best na mag-Tagalog. So lahat naman Kahit siguro na tayo magkalisod- marunong mag-Tagalog, ano? Kahit na Sige, sige. magkalisod-lisod tayo, ma'am, sa tumang Oo, kahirap-hirap. ma'am. Sa totoo lang, ma'am, hindi nga ako marunong mag-Tagalog, pero sige pa rin, at least para mabigay natin yung serbisyo sa iba. Sige, sige. Correct. So, kinsay una mangutana sa kinsay una mangutana ako ba o sila ba sila? Ay, ma'am. Sila sa imo. Sa dili pa ang pangutana, ma'am, Brad Eugene, baka pa hintulutan mo ako magtanong muna kay ma'am isang bisis lang. Sige. Go ahead. Ma'am, ang tanong ko po, ba natin mapakita yung mukha mo para makita naman sa lahat ng viewers kung gaano kaganda yung bisita namin dito ngayon? Dili kay Takot. dili lang. Takot magpakita sa mukha. Dili lang. Ayaw. Sige. Bigyan na lang Okay tayo lang, natin okay lang. pabor. Ato lang respetuon po ang desisyon, We have ma'am. to respect yes, Kuan. Ayun. So, Sige. Sige, ma'am. much better, Brad Gapo, kinsan ni kauban nato din si Brad? Si Brother Stalwart po, isang Brother dating Stalwart, ma'am. Seventh Adventist, ngayon Katoliko na. At ito namang isa din siya kasapi sa Seventh Adventist. At ikaw naman, Si born Brad again siguro. Bakor. Ano? Sige, mag-pray santa kadali lang para mag-pray sa. Tapos na ho kaming nag-pray. Sige, gusto mo? Humana, ma'am. Sige, Okay lang, dali lang. Sige na, mag-pray na siya. sige, Sige. uspo na to, Lord, may gabi sa tanan, In Lord. minute, Salamat kayo. Father, the Patre, Son, and the Filiatus, Holy Spiritus Spirit. Sancti. Amen. Sa mua ka Lord, una Lord, i-guide mo kami Ginoo nga ang imong pulong Lord, ang imong presensya Lord, maanaa ka namo Lord, tabangi kami Ginoo nga ang kasing-kasing huna-huna maalign diha lamang kanimo Lord. Ikaw Lord ang magsulti ka namo Lord, dili ang mga self-interpretation Lord. Lord, salamat Lord sa higayon Ginoo nga kami Lord nga managsuon Ginoo maga-istoryahanay Lord og sa nagapaminaw gihapon Ginoo. Salamat Lord. Lord, uban kami Lord. In Jesus name I pray. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed thou among women, and blessed the fruit womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and to the Para hour of our sinis death. naman at Amen. for it. Amen. Amen. Father, the In the Son, name and the Holy of Spirit. Spiritus Sancti. Amen. Okay. Sige po, ma'am. Ikaw, bro, basig- Anong concern nyo, ma'am? Basi, si Brad Bakor, basig moampo po, mo ni gitawag nga ecumenical prayer. Okay. Wala man tayong problema, ana. Kaya Ayos gitawag lang mo daw, sa ayos lang daw ecumenical sa kanya. prayer. Ayos lang daw sa kanya. Sige. Walang problema. Makinig si ma'am muna ang magtanong. Si ma'am muna ang magtanong. Tapos ako magtatanong lang rin. Tapos kayo lang sasagot. Magtanong lang ako. Ganun lang. Sige. Una-una sa Sige, ma'am. Tagalogin mo, ma'am. Wala no. Agoy. Bakit na ipatay kayo ang inyong simbahan? Ano ba ang Sino bang tinanong mo, ma'am? Ako o yung kasama ko si ano? Ikaw po Brad Eugene. Sige. Hindi ko siya maano sa Tagalog ha, pero sa Bisaya ano siya, ngano natukod man ang inyong simbahan? Aron ba mailhan ang inyong simbahan o si Jesus? Bakit na tayo ang aming simbahan? Dahil po kay Kristo. Kung wala si Kristo, walang simbahang may tayo.
Oh, yan ang kasimpleng tanong. Yan po simpleng sagot. Then the second Bakit one is, tayo simbahan namin? Because of Christ. Without Christ, there is no church at all. hallelujah. Kinsa, so ang tubag nimo sa Jesus, no? Kinsa ang nasa likod sa inyong simbahan? Ang ingon nimo sa Jesus, no? Sino ang nasa likod ng simbahan? Kinsa ang Ma'am, murag likod dili. sa inyong simbahan? Ma'am. Ano ba sa Tagalog? Murag dili kayo maklaro ang imong tingog kay naay bata diha manggod gasaba, ma'am. Pakikusog-kusog lang gamay. Can you please, Eli, go to that room right now. Sarah, go there. And turn off the fan. Turn off the fan. Bible ni. Ayaw niya ng kuan. Ayaw niya ng Tagalog, English siguro. Ayaw po na English, Brad Eugene, kay Wag na lang, ha. Kasi kapag English, Brad Bakura na. Mahihirapan tayo doon. Eugene, dili sila makasabot og hindi sila makakaintindi ng Tagalog. Hindi rin sila nakakaintindi ng Bisaya. sige. So, even though English nyo di ay. Assuming na lang, ma'am. I-assume na lang natin ito. Yung kaharap mo, isang taga Maynila para hindi ka mapipilitang magbisaya. Correct. Go to that room right now. O go to Ate Nicole. Okay, ma'am, continue your question. Sige, ang ikaduha na kong ang ikaduha na kong pangutana baka Pangalawang kinsa ang nasa tanong. likod sa inyo? Sige. Kinsa ang sa likod sa inyo hang simbahan nganong naman nagpatindog mo og religion? Who is behind of your religion? Kinsa behind sa inyo hang relihiyon? Ang gitubag nimo kaganina sa Jesus. Tama, di ba? Tapos himan po ninyo is ang inyong pangutana, kinsa pa ang naghatag og yawi kang Pedro? Si Kristo po. St. Matthew chapter 16 verse 19. And I will give you the keys. Open and close parenthesis, authority. Yung susi na sinabi mo, hindi po yan literal na susi na gaya na susi ng pajero mo. Authority po yan. Kaya kung pag-aralan natin yan kung malalim na pag-aaral, walang pastor na binigyan ng authorization. Si San Pedro lang. At pagkatapos na matay ito si San Pedro, pinasa yan kay Pope Lenos. Hanggang ngayon kay Pope Francis. Kaya nga, in the first place, mayroon kaming apostolic succession. Kuha niyo, ma'am? Okay. Tapos na. Okay na. Gets ko na. So, kinsa Good. ang mas labaw? Sino ba ang mas mataas sa kanila? Si Jesus ba ang nagbigay ng Yahweh o ang tumanggap ng Yahweh? Kung pagbabasya mo kung sino yung mataas, normal, mataas ito si Kristo dahil Diyos po siya. Great. Sige. Hallelujah. Yeah. Okay, so agree ka ba? So itong tanong ko na to is about 1 Timothy chapter 3 verse 16. Naamoy ka ng Tagalog. Meron Bisaya sa ako Tagalog, iba't ibang Tagalog. Gusto mo King James, Sige po. yung magandang Sige balita, yung Sige po. yung Pinoy Kahit version. ano po. First Timothy chapter 3 Pinoy version, Brad Eugene, para maganda gamitin. Yung Pinoy version. Ito. Maganda to, Pinoy para version, may maganda. halong English, may halong Taglish to. Maganda yan. Hindi naman yan Catholic Bible. Brad Idi Igira clan, may Ano gabi ba yan? diha o tanan nga Igira family. Ano ba yung maingay, ma'am? excuse me sir, wala akong maingay dito. Ako lang ho nag-iisa dito. Brad Bakor, paki-mute lang sa daw sa imo ha. Kay murag diha sa imo na, Brad. Hindi po Okay, sa sige, akin. sige. Aliyog lang, Brad. Okay, salamat, Brad. Sa Salamat. kanya pala. Sige. Anong kuan mo sa 1 Timothy chapter 30, chapter 3 verse ano 'yan? Verse 16. Ano ang mo nito? Ano ang pagkakaintindi mo nito? Ito ang sinabi dito sa 1 Timothy chapter 3 verse 16. So basahin natin to. 1 Timothy Yes, chapter 3 verse 16. Pinoy version ano? Ayan Hindi natin mai-deny na malaki talaga ang mystery ng religion natin. Nagpakita siya bilang tao. Pinatunayan ng Espiritu na matuwid siya.
at nakita siya ng mga anghel. Pinipreach siya ng mga bansa sa mga bansa. Naniwala sa kanya ang buong mundo at inakyat siya ng langit. Oh, kung laliman natin ito ng sandali lang. Kung laliman natin ito ng pag-aaral, it is referring also to Christ because Christ is the religion. Oh, kasi pag sinabi ninyo walang relihiyong makapagligtas ng tao, religion cannot save, useless pala yung Kristo dahil hindi siya nakapagligtas sa atin, di ba? O yan. Sige. So, ibig sabihin pala, ang relihiyon pala na tinutukoy pala talaga dyan si Jesus. So, Okay. ano ngayon kung si So, Jesus? ano ngayon? Because, tama naman kasi Christ is the source of religion. Without Christ, there is no religion at all. Hallelujah. Amen. Yan. Amen. Alam mo ba, malapit ka na magkatoliko, konti na lang. Kasi lahat ng mga sagot mo, napahaliluya, kapalakpakan. Amen. Ito, Sige, yun. ito sa ano ito kasi so ibig sabihin pala importante pala sa atin na malaman natin ang totoong relihiyon natin. Yes. Na, Sinabi pa nga ni ano, sandali importante, sinabi pa nga ni ano, ni Santiago, basahin natin itong English translation sa Biblia, yung Good News Bible. Ito pala ang Gapo, ito pala ang sinabi ni Jesus na ang relihiyon pala, na totoo nating relihiyon ay si Jesus. So so ibig sabihin, paano tayo maisakop ba kana bang? Paano ta mahisakop sa magiging sa kanya. Yes. Masakop. Magiging kaanib. Magiging kaanib. Siya man dahil ang ato ang tinuod nga relihiyon. So, ito ma'am, may binanggit po ang Biblia. Sabi ni Kristo sa San Juan chapter 10 verse 16. Basahin natin ano. Ayan. Oh. Chapter 10 verse 16. Mayroon akong iba pang mga tupa na wala pa sa kulungang ito. Kinakailangan sila ipasok ko rin at papakinggan nila ang aking tinig. Sa gayon, magkaroon ng isang kawan na may isang pastol. Ang tanong, ano bang klaseng kulungan na binanggit ni Kristo na dapat tayong magiging kaanib dyan? Ito yung ito yung banggit sa Biblia ang the paraphrase on New Testament. Ayan and beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles, then I must call and gather to me. And Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. Katoliko po, hindi born agoy. Oh no! Unsa to siya nga balasahon? Basahon sa nako diri sa akong Biblia, ha? Hindi balasahon, ma'am. Hindi po ito balasahon. Biblia po itong protestante. Nasalin po ito ni Richard Baxter. At alam mo naman siguro, yung protestante, hindi po katoliko yon. Anong chapter yun, ha? Hindi, anong chapter? St. John chapter 10 verse 16. Sasalin po ni John the Baxter. Richard Baxter. Bro Eugene. Ay. So, anong version sa? Ay. Kato na lang King James ang gamita. Kato na lang King James para dili na para dawat man gyud nila ng King James. So, unsa to siya nga verse? So, John chapter 10 verse 16. Verse 16. Wait a minute, ha? Hindi mo ba kaya magtagalog, ma'am? I'll do my best, bro. Bukas na tayo magbisaya, ma'am, hanggang sa magsawa tayo. Ngayon, Tagalog muna tayo, Umahimo silang usa ka na lamang kapanan-ubos sa usa ka magbalantay. Wala man diri giingon nga iglesia ka. Ibang translation kasi, ibang translation binasa mo. I think yung translation na binasa mo, Good News Bible yan, Yes. Yun. Yung translation na binasa ko, the paraphrase on the New Testament.
At alam natin na maraming translation po ang Biblia. Kaya para mas klaro, lumabas yung mga iba't ibang translation. Halimbawa, yung sinabi dyan na nakulungan. Anong klaseng kulungan na tayo itipon? Dito sa isang translation, binasa ko, shall be one Catholic Church. Oh, malinaw. So, ang kawan nagiingon din ha, ang musimba gyud, ang tanan nga naa sa kawan, ang musimba si Jesus, ang lahat ng nasa kawan, ang usaba sa Tagalog. Ang pagasimbahon ba sa tanang mga tao nga sa sulod sa kawan is si Jesus Christ lang, agree ka? In terms of adoration, yes. Pero in terms at veneration, may mga santo po tayong dapat nating i-venerate. Diba? O, sige. So, ibig sabihin, si Jesus ba dapat na siya ang ludhan? Siya ba ang ano ba sa Tagalog to? Luluhuran. Siya yung Ma'am, daygon sa ano ba naman to, ma'am? Yung Tagalog, ma'am, maguwang mas Bisaya ni, maglisod pa man sa Tagalog. Oh no. Siya yung luluhuran natin, siya yung i-worship natin, siya yung sasambahin natin, siya yung aalagaran natin, Nawala siya yung itong si Stalwart tuloy. Saan ba ito si Stalwart? Siya yung tatawagin nating Diyos sa panahon na tayo ay yung bang nasa kahirapan, sa unos ng mga kahirapan sa buhay. Siya yung dapat tawagin natin. Tama, mali. Sa lahat ng panahon. Dahil siya lang yung makakatulong sa atin. Siya din yung Hindi naman, ma'am. Ganito sa lahat ng panahon, hindi porket Kristo lang kay Kristo. Dahil nga, yung Diyos Ama, tinawag pa nga niya si Mother Mary. Oo. Di ba? Hindi naman ibig sabihin na, totoo naman yun, ma'am, na Kristo hindi mawawala sa atin yan. Pero in terms of tulong po kasi, marami tayong dapat lapitan. Halimbawa, pwede ka namang dumiretso kay mayor. Bakit dinaan mo pa kay konsihal? Bakit dinaan mo pa kaya sa malapit sa kaya mayor? Siyempre para mas mabilis yung yung proseso sa iyong pangangailangan. Ganyan din. Bro Eugene, hindi po natin pinag-uusapan dito ang makabundong sistema. Ang makadiyos na sistema, spiritual, yun siya? Yung spiritual relationship. Kaya nga, analohiya lang yan, ma'am. Analohiya ba? Yung natin. Okay, sige. Ma'am, ganito, ma'am. Ma'am, ganito, ma'am. Bigyan muna natin ng panahon itong Katoliko magtanong naman. Ma'am, huwag yung tanong ka lang ng tanong. Yung kasama kong Katoliko, nag-antay din yan. Si Brad Stalwart, bigyan natin to ng panahon. O, sige bro, magandang gabi. Baka hindi pa, bro Eugene, baka hindi pa masyadong tawag aning natagbaw. Hindi pa masyadong hindi pa nagsawa. O, sige, hindi pa nagsawa. Ito kasi yung sinasabi ko, mahirapan tayo sa magkalisod-lisod. Hindi pa nagsawa si ma'am magtanong sa atin. Patanungin muna natin. Ma'am, sige ma'am. Sige, Ano bang tanong mo, ma'am? Magtanong ka, ma'am. So, ibig sabihin, si Jesus pala, kulang pa pala si Jesus. Hindi kulang, ma'am. Hindi kulang. Ay, ito ba? Kaya nga binigyan. Sandali lang Nagbigay ako sa iyo ng analohiya. Hindi naman kulang si Mayor. Pero bakit kailangan pa natin lumapit kay Kapitan? Kap, punta mo si Mayor Kap dahil may kailangan ako. Anong nangyari? Bakit kay Kapitan pa? Pwede namang dumirekta kay Mayor. Siyempre, si Kapitan, malapit sa puso ni Mayor, kaya mabilis yung makuha yung pangangailangan natin. Halimbawa, nag-apply ka ng trabaho. Diba, hindi porkit dadirect ka na lang ni Mayor, dadirect ka na lang kay manager. Dapat, doon ka sa mga malalapit sa kay manager, magpatulong ka. Yung mga in short backer. O, di ba? Eugene, si Jesus po, may-ari po siya ng universe. Kaya niya pong pakinggan ang lahat ng mga sasabihin mo, lahat ng nasa puso mo. Kahit hindi ka pa magsasalita, alam niya. Pero alalahanin nyo alalahanin mo, ma'am, kahit na Diyos Ama, lumapit pa nga kay Mother Mary. Sandali lang. Para hindi pa ng tulong.
Bakit yung Diyos Ama, ma'am, humingi pa ng tulong kay Mother Mary? Ako Oh, Ako muna sige. magsagot, bro, kay ano? Si Bro, ako Hesboy, muna magsagot Sige, kay ma'am. sige. Sige. Eto si Gusto Hesboy. kasi ni Dahulat ma'am, ka ni si Kuan, ayaw ni ma'am kasi ng ano, ng mga analogy, baka hindi siguro masyadong bihasa si ma'am sa mga analogy. Ito, Bigyan natin ng Bible text, no? Biblical text, Sige, ma'am. sige, bigyan mo. Yung mga saint kasi, ma'am, yung mga saint kasi, only the Catholic Church lang po yung may tinatawag nating ano ba yung pagtahod, pag-venerate. No? Ano ba sa Tagalog yung pagtahod? Paggalang. Ang Katoliko lang Paggalang. pong simbahan ang gumagalang sa mga santos. Bakit po ginagalang ng mga Katolikong simbahan yan? Kasi kung wala yan sila, walang mga Kristiyanos ngayon sa ating panahon. Kasi nagpapakamatayan sila dahil sa kanilang pananampalataya. Bakit kailangan natin ng intercessors? Tinatawag yan kasi ng intercessors o tagapagitna. Intercession. Yung tagapamagitan, bro. Tagapamamagitan. Intercessors. Intercession. Tagapamamagitan. Sandali. Example, ma'am. Ma'am, nag-explain pa muna ma'am, ito tika si lang. ano, ma'am. Nag-explain lang, pa ma'am. ako, ma'am. Allow me to explain para makaintindihan mo naman yung aral naming mga Katoliko. Actually, hindi naman kami namimilit sa iyo na magkakatoliko ka, pero ang amin lang na maintindihan mo din ang aral naming mga Katoliko. Ito, ma'am. So, May ibig sabihin bibigay pala- akong Bible text sa iyo. Alam mo ba itong si Job? wait lang, para hindi ako mawala sa Isa tanong itong ko. tinatawag na banal na tao, ma'am, sa Bible. Alam mo ba yan? Sir, excuse me po. Para hindi po ako mawala doon sa mga sinasabi mo po. Pwede sagutin ko muna 'yon. Sige. Hindi man ako Ayaw ni ma'am sa nagtatanong sa'yo. intercession ng ano. Sandali lang Ayaw ni ma'am ng intercession ng mga santo. Gusto lang niya kay pastor lumapit. Ganito 'yon siya. Sinabi diyan sa Biblia. By the way, na ma'am. walang Sandali lang, ma'am. Ano nga ulit yung relihiyon mo, ma'am? Are you born again Baptist? Sir, ang born again nga giingon is relation na siya. Born again, bro. Born again. Born again ni. Sama sa giingon nato kaganina, nga gibanggit nato kaganina, nga mabasa nato sa Biblia, ang tinuod nato nga relihiyon si Jesus. So muna ang amo ang pagtuo, ang amo ang pagsimba, ang amo ang pagdayeg diha lamang kay Kristo. Yes. So, anong tawag sa... So, lagi. Wala tayong problema. Wala tayong ano niyan, ma'am. Walang problema yan para sa atin kasi yung Catholic naman, hello, ma'am. matawag ta nga Christian, bro. Kanang kita nga mituo kang Kristo. Kita nga magtuo kang Kristo, itawag kitang mga Kristohan. Ma'am, pilitin mo na lang mag-Tagalog, ma'am. Tinagalog ko naman Nagtagalog ko. Bisaya yun eh. Ma'am, excuse me. Excuse. Can I correct your answer can I correct your saying sa sinasabi mo na matawag tayong Christian kapag naniniwala tayo kay Jesus Christ? Tama ba yung narinig namin? Ano, pakibalik kasi medyo maingay dyan. Ano po? Yung sinabi mo na may tingog-tingog, bro, yung ginog sa man eh. Yes. Si ano yan, yung isa. Bro, pakimute mo na lang, Bio. Nakamute man siya, nakamute. Wala, okay na. Sige. Right. Okay. Ma'am, yung narinig namin, yung mga tao na tatawaging Christian, yung naniniwala kang Jesus Christ. Tama ba yung narinig namin? Amen. Oo. Ma'am, pwede ba nating matawag na Christian itong mga Muslim na they are believe what Jesus Christ as a prophet and itong Santiago 2 verse 19, itong Satanas, itong demonyo na naniniwala din sa Panginoon? Pwede ba nating matawag na Christian yan? Sige, sagutin ko yan.
Sige po. Hindi mo pwedeng ma-compare ang Muslim sa atin kasi iba ang Diyos nila. Tayo na mga Christian, alam natin na ang ating Diyos na manluluwas, ang tawag sa Tagalog, our Lord and Savior, Tagapagligtas si Jesus lang yan, na ma'am, siya. Savior. Si Jesus lang na siya. Dili ta pwedeng mag-compare sa Muslim kay lahi jud na sila. Dili ko pwedeng mukuan sa ilang mga tinuoan kay lahi gyud na sila. So dili ta manghilabot kay lahan ng mga kuan. So ang atuan siya, ang atuan lang ning paghahisgutan, no? Ma'am, actually, kanang giingnan mo, sinusundan lang kita, ma'am. Excuse me, ma'am. Hindi. Sinabi mo na pati ang mga demonyo naniwala kay Jesus, Kristiyano din sila. Ito, sabihin Yes. ko sa iyo. Hindi lahat ng tao sa mundo mga anak ng Diyos. Kung sino lang yung sumusunod sa sugo ng Diyos, sino lang yung naniniwala, sino yung may paniniwala sa ating Panginoon, yung sumusunod sa gospel ni Jesus Christ, tatawagin silang mga anak ng Diyos. Kung sino yung tumanggap sa ating Panginoon, sila yung tatawaging mga anak. Okay, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Mabasa natin Thank you, ma'am. Thank you. Thank you. Okay na, ma'am. 3 verse 6. Actually, ma'am, sinusundan lang kita sa sinasabi mo na Argumento. sa Yung argument mo payag. na Sa payag niya, pwedeng sa pamahayag mo na pwedeng tawagin na Christian yung naniniwala sa Panginoon at sumusunod sa Panginoon. Ngayon, sinabi mo naman na hindi lahat ng tao ay naniniwala sa Panginoon. Ibig mong sabihin ang demonyo, si Satanas ay hindi din naniniwala sa Panginoon yan? Ibig mong sabihin, ma'am, excuse me, tika lang. Ibig mong sabihin na yung demonyo, yung Satanas, hindi sumusunod sa utos ng Panginoong Diyos? Kung naisunod pa na sila, hindi dapat wala ta nakasala din sa kalibutan. Wala ta nahiwalay sa wala na Ma'am, ganito ma'am, ilang beses ko na sinabi sa iyo, ma'am. Pilitin mo na lang magtagalog, ma'am, dahil pinilit ka namin magtagalog kahit utal-utal. Sige. Di dapat kung wala si Satanas, kung hindi pa siya nag-disobey sa Diyos, kung hindi siya nag-disobey, di dapat walang makasalanan sa mundo. Ma'am, parang hindi ka ata, sorry ma'am ha, I tell you na hindi ka nagbabasa ng Bible. Paano ma'am pagbabasa natin sa Bible na sinunod ni Satanas yung sinabi ng Panginoon sa kanya, paano natin pagbabasa yan? Aminin mo ngayon na kulang ka pa sa pag-aaral sa Bible. So ibig sabihin, dahil sumunod yung Satanas na yan, ibig sabihin maliligtas siya? Hindi lahat ng sumunod sa Panginoon. Ma'am, we are not talking about salvation. Ito makinig ka. Hindi lahat ng nasumunod sa Panginoon ang maganda ang Yan. Ma'am, yung puso ma'am? ng puso ng Sandali lang, mama. Ma'am. Fluent ka pala mag-Tagalog, ma'am. Pagpatuloy mo yan, ma'am. Ang ganda ng Tagalog mo, ma'am. Thank you. Hindi, Hindi pala, yan. Ito, makinig ka. Ito, alam ng Diyos, ang Diyos just, alam niya kung sino yung nagsisinungaling, kung sino yung may intention na hindi naka-align sa Panginoon. Alam mo na sinabi dito sa Biblia? Wala, anong sinabi dito sa hindi ko maano sa Tagalog. Can you please i-type daw ang Buhat 4:12 Tagalog version. Gawa. Sa Bisaya nito, itong sinabi, wala na ilain pa sa tibuok kalibutan ang makaluwas kanato kundi si Jesus lamang. So ibig sabihin, tama ma'am, tama. Na makakita sa atin si Jesus lamang. So, Tama. ibig sabihin nun, the gospel of Jesus Christ, that's enough for us na kita maminaw, makinig sa mga Tama. sa mga Pero pagtulunan niya, sa mga sa pagtulunan, ano ba sa Tagalog yun? Sa pagtulunan. Help me guys. Pagtulunan. Sa mga turo niya. So ang turo ni Jesus Christ gospel enough to save us all. Dili na kailangan nga dugangan pa nimo nga mga laing pagtulunan aron maluwas ang tao kay sang masagingon sa kasulatan. It's very clear that God said si
Jesus ra ang way na kita maluwas sa magani sa giingon sama sa sinabi sa kasulatan sa sa John Okay na, ma'am. 3:16. Parang mahaba na masyado yung explanation mo. Kunti lang So, yung tanong ko, mahaba na yung explanation mo. Para Meron madali pa tayo itong kasi isang, may si may yung nag-aantay kasama pa. natin. May nag-aantay Punta pa. tayo sa Gigil gospel. na gigil Susundan itong lang kita sa magtanong eh. gospel, ma'am. Susundan lang kita sa gospel, great- ma'am, ha? Sabi mo, sa mas mabuti. Sabi mo kanina, ang lahat ng inuto sa gospel ay kailangan sundin para maligtas tayo. Tama ba yon? Yes. Because the gospel, Okay. ang gospel Sige. ni Jesus Christ is nakalangkob ka na, mabasa na to, basahan. Yes, ma'am. basahan Okay na natin ko. ang- Okay na yung sagot mo, ma'am, na yes. Yes lang yung hinihingi kong sagot kasi sabi mo yes. Pwede mo bang basahin yung Lucas chapter 19 verse 27? Pakibasa nga Wait lang ha. Wait lang. Lucas. sa Bible mo. Luke chapter 19 verse 27, ma'am. Kasi sabi mo, pag magbasa pag ang lahat ng mabasa sa gospel ay susundin, maligtas na. Ano nga kung sinusunod nyo ba ito, mga born again? Ang sinabi ng Panginoon? San Lucas. Luke chapter 19 verse 27 hanggang 28, ma'am. Pakibasa. Sige. Verse 19. Kung wala siyang ako na lang magbasa bro. Wala yung Tagalog na Sige Biblia. na, papabasahin na natin sa Bisaya. Sige. Bro, Eugene, sa Bisaya lang natin pabasahin. Sige, ma'am. Sige. Pakibasa. This as Lucas chapter 19 verse, ano yun siya? I'm sorry. 27 hanggang 28. 27 to 28. Og karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga maghari ako kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. 28. Si Jesus misulti niini, may Sige. padayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Okay, ma'am. Tanong ko sa'yo. Sinusunod mo ba itong gospel na ito? Pinatay nyo ba ang mga iglesia ni Kristo? Pinatay nyo ba yung mga Muslim na hindi naniniwala kang Kristo na siya ay Diyos? Sinunod mo yan, hindi? Yung question na yan, ang question mo, Brian, hindi yan makadiyos ang question mo. Anong hindi ba ka Diyos? Si Kristo na mismo nagsabi, kung sinong hindi maniniwala sa akin na maghari ako sa mundong ito, dalhin niyo sila sa aking harapan at papatayin. Bakit? Hindi Sabi mo, ang bakit gospel naniniwala ay, sa gospel? sabi mo ma'am, ang magbabasa ng gospel ay makaligtas sa atin. Bakit sinunod mo yan? Sir, yung tanong mo na yan, napakalayo sa Anong Sir, napakalayo? katotohanan. Napakalayo sa katotohanan. Anong napakalayo? Hindi pala, ma'am, excuse me, hindi pala makatotohanan yung binasa mo na Bible man yan. Gospel yan sa Lucas. Makinig ka sa akin. Ang question mo is very wrong question. Bakit wrong, ma'am? Bakit wrong yan? Sabi mo kanina, tika lang. Makinig ka Bro, muna. Bro, Stalwart, ikaw naman kasi need shot mo. Tignan mo, iiyak na yan tuloy. Sabi niya kasi kanina, kailangan magbasa lang ng gospel kasi ang gospel ni Jesus Christ ay makaliligtas sa atin. Tapos ang gospel ni Jesus Christ, sa gospel ni St. Luke, nagsabi diyan na kung sino ang hindi naniniwala kay Kristo na maghari siya dito sa mundo, kailangan dalhin sa kanyang harapan at papatayin. So, Tapos sino ang mga iglesia ni Kristo, ang mga Muslim, hindi man yan naniniwala na si Kristo ay totoong hari at totoong Diyos. Bakit hindi nila dinala sa harapan ni Kristo at pinapatay? Eto, makinig ka sa akin. Wag mo ibaliwalang balibalang ang sasagot ko ha, ito ha. Kung sino yung hindi na niniwala sa katuruan ni Jesus ay papatayin. Yan ang sinabi mo, yan ang tinanong, ba't hindi ako pumatay? Ba't hindi ako pumatay? Hindi. Bakit hindi ako pumatay ng mga Muslim? Bakit hindi Hindi, ako ganito, Again, ma'am. refresh. Yung cancer niya, sige. ganito ha. Yung cancer niya, sige, ma'am. Brian, dyan. Na diba sinabi mo na kailangan talagang sundin ang nakasulat sa Biblia. Sa gospel. At sundin Sa gospel. lahat ng mga sa gospel. Sundin lahat ng utos ni Kristo sa gospel. Ngayon may Kasi utos yan pala ang si Kristo. makaliligtas.
Oh, Ah. kasi sabi mo, pag sinunod mo yung nasa gospel, siya Maligtas po na ay, tayo daw. maligtas. So sabi mo, can save if we are going to follow the gospel. Now, the question is very Ah. clear. May utos pa lang ating Panginoong Jesucristo, sino mang hindi naniniwala sa Kanya, ipatayin sa harap niya mismo. Ginawa mo ba ito na yung mga iglesia ni Kristo, hindi man yan naniniwala na si Kristo Diyos, lalong-lalo ito mga Muslim, lalong-lalo yung mga atheism. Ginawa mo ba yan? Na pinatay mo yung atheism dahil una, di sila naniniwala sa Diyos. Ginawa mo ba yan? Yang tanong na yan, sobrang childish. Kasi ganito yun. Kasi ganito yun. Huwag mo ibahin yung context. Pag-isipan mo kung yung sinasabi ng context. Eto, makinig ka ha. Hindi natin kaaway. Ganito yun. Ang kaaway natin, kung ano ba to sa Tagalog, ano ba to sa Tagalog? Kumbaga okay, sa Bisayaon na ako ha. Dili na to kaaway. Hindi Tagalog ba ito, natin kaaway. Sige, ako na lang mag-translate. Kaglibog na si Ma. Kalito-lito na. Tagalog, Eugene. Wala ka nakikipag-away sa unod kung dili ta nakikipag-away sa unod kung dili sa mga Hindi tayo nakikipag-away sa laman. yes. Yes. Sa daotang espiritu nga maoy dumala ni ining kalibutan na mo'y nag-angin sa pagpakasala sa mga tao. Mhm. So, ayaw na siya iliteral. Ma'am, gisundan lang ta ka, ma'am ba? Sa imo ang Sinusundan ka lang sa payag mo, ma'am. Ma'am, sinusundan kita sa argumento mo. sinusundan lang kayo sa sinusundan ka lang sa payag mo dahil sabi mo diyan tayo maliligtas kapag naniniwala tayo sa gospel at sinusunod natin yung gospel. Yes. Paano yan? Mayroong binanggit si Kristo na kung hindi maniniwala sa Kanya, dalhin sa harap niya at patayin. Una, itong atheism, ma'am. You know what is atheism means? They do not believe about the existence of God. Lalong-lalo na, hindi naniniwala kay Kristo yan. Ngayon, pinatay mo ba yung atheism sa harap ni Kristo? Dahil siya po sabi niya, di ba? Bro Eugene, ito na lang para hindi masyadong malala. Yung Marcos 16 verse 18 to 17. Ikaw naman kasi, Stalwart. Ikaw naman kasi tinira mo ng gusto, tinan mo tuloy. Hindi, wala. Alam nyo, hindi okay Nauta lang na si sa ma'am. akin. Nalilito Kasi si ma'am. Hindi ako nalilito. Sa totoo Diba, yung lang, concern hindi ako kasi ni ma'am, mabilis lang ma'am, madali lang yung concern ni Stalwart. Diba? Ang sabi po nyo kasi kanina, we are going to save, maliligtas po tayo pag tayo po sumunod sa gospel na nasa Biblia. Ngayon, may utos pala ang ating Panginoong Jesucristo na kung hindi maniniwala sa Kanya, dalhin nyo siya sa harapan ko at patayin. Number 1, ito na lang tayo. Di na natin pag-uusapan itong mga Muslim at saka Iglesia ni Cristo. Ito na lang, atheism. Mas malala ito kasi ang atheism, they do not believe the existence of God. Now the question is very clear. Ilang atheism ang napatay mo sa harap ni Cristo? Para masabi ko sa iyo na sinunod mo talaga yung gospel. Ilang atheism na bang pinatay mo? So kaya pala, anak di ay ang inyong pagtulunan. Anak di ay No. Hindi, ma'am. Hindi kami ganun, ma'am. Hindi kami ganun. Sinundan ko lang. Sandali lang, mama, para mas malinaw. Para malinaw, ma'am. Sinundan ko Ma'am, lang you yung are under argumento mo. cross-examination. Oh. Ma'am, you are under cross-examination, ma'am. No. Ikaw. Ma'am, you are under cross-examination. Answer my question first before you answer your question. Natubag na nako ang imong pangutana ni anak ko na dili ta nakipag-away Ganito, sa ma'am, para magkaunawaan tayo, ma'am. Ano? Magtagalog tayo, ma'am. Ma'am. Para magkaunawaan tayo, ma'am. Ganito, ma'am. Diba? Sandali lang, ma'am. Wag mong sabihin, ma'am. Sandali lang, mama. Huwag mo sabihin na pinapahirapan kita, ma'am. Pinapahirapan ka namin dalawa. Kasi ganito, ma'am.
yung question namin for clarification lang po. Gaano ba katotoo yung sinabi mo na kapag tayo ay sumunod sa gospel at naniniwala sa kautusan ni Kristo, we are going to save. O ngayon, mayroong utos si Kristo, patunayan, kaya nga, kini-question kita para gusto kong mapatunayan kung gaano talaga ka-legit yung sinabi mo. Na may utos pala ng ating Panginoong Jesucristo na yung mga taong do not believe Christ, dalhin nyo siya sa harapan ko mismo, patayin nyo. Ngayon ma'am, we do not have to talk about the Muslims, the Saksing Jehovah, the Iglesia ni Cristo that they do not believe about the divinity of Christ. Hindi na natin pag-uusapan yan. Dito na lang muna tayo sa atheism. The atheism, we do not believe the existence of God. The question is, ilang atheism nang napatay mo sa harapan ni Kristo pang masabi mo sa amin dito, sinunod mo talaga yung gospel? Ang layo-layo ng mga tanong nyo, ang layo-layo ng mga explanation nyo. Sinundan ka lang po namin, ma'am. Hindi ka sumunod sa akin, ikaw ang nagtanong sa akin yan. Sinagot na kita na sinabi ko na hindi tayo nakipag-away sa laman, hindi sa mga espiritu ng kaaway na hindi natin nakikita, na kaaway din ng Diyos. Yun ang sinagot ko. Bakit hindi mo maintindihan yan? Sinagot ko Sige, na. Ano yan, ma'am? Sige. Ito yung sinabi Bro ko. Eugene, Sige. granting without admitting, ma'am. Ma'am, Sige, okay na. sandali lang ma'am. Huwag kang sapaw, ma'am. May follow-up question pa ito si Stalwart. Tingnan mo tuloy itong bisita granting, natin, ma'am. Natawa tuloy sa iyo, ma'am. Ma'am, granting without admitting. Nakikipag-away tayo sa espiritu. Bro Eugene, pakibasa sa Tagalog yung yung Mark 16 verse 17 to 18. May Tagalog ka dyan. Meron ako magandang balita. Nilalayo mo ang usapan natin. Ang usapan Hindi naman. Hindi, sinusundan lang Hindi kita, namin ma'am, eh. nilalayo yung usapan, ma'am. Ay, ito. Hindi namin nilalayo. Yan o. 17. Sige. Ang sumasampalataya ay bibigyan ng kapangyarihan gumawa ng mga himala. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at Yan. magsalita ng iba't ibang wika. 18. Yan. Hindi sila mapapahama kahit dumampot sila ng ahas o makainom ng lason at gagaling ang mga may sakit na papatungan nila ng kamay. Pre-over, in short, ika nga. Sige, ano? Ma'am, Ito. di ba sabi mo kanina, Sandali lang, ma'am. susundin yung gospel ni Jesus Christ. Yes. Itong sinabi niya dito na kung totoo kang sumusunod sa kanya, kailangan mong mag-exorcist, magpapaalis ng demonyo sa tao, kailangan mo ding humawak ng ahas upang ikaw ay kagatin, hindi ka mamatay. Kailangan mo ring uminom ng lason, upang ikaw ay uminom, hindi ka din mamamatay. Sinusunod nyo ba yan? Kasi sabi mo, susundin ang gospel para maligtas. Sinunod nyo ba yan? Patay. Alam mo, yung tinatanong mo sa akin. Ma'am, aminin mo na lang kung hindi mo sinusunod yan, huwag nang palusot. Wag ganyan. Tanungin kita. Kung may sakit ka, pumunta ka sa doktor. Sino ang totoong nagpagaling sa'yo? Ma'am, tanungin mo muna yung, sagutin mo Ay, muna ma'am, yung ma'am. tanong. Kasi, Para maging Ma'am, hindi mo pa magkaunawaan sinagot tayo, yung ma'am, tanong ko, ganito, ma'am. ma'am. Sandali lang, ma'am. Para magkaunawaan tayo, ganito, ma'am. before mo ako tanungin ng ganyan, Ma'am, hindi mo, sinusundan ka lang namin kasi. Makinig ka sa akin. Makinig daw tayo. Sino ang nagpapagaling sa lahat ng mga taong nagkaroon ng sakit? Sino ang himalang nagpapagaling sa mga taong natutuklaw na hindi sila namamatay? Alam mo ba kung may mga taong natutuklaw ng ahas kahit hindi sila mga alagad naniniwala sa Panginoon. May mga tao na hindi sila namamatay sa ganun. May mga tao na naman nandidisgrasya na hindi rin sila namamatay. Kasi bakit? Hindi pa kasi sila binigyan ng yung timetable
Bible nila, yung life nila, hindi pa finished para kay Lord. Kung sasabihin mo sa akin na nakapalayas ka na ba ng Espiritu? Nakapalayas ka ng mga ganito? Bakit? Ano ba naman to? Bakit? Nagpipreach Ito sasabihin ko ka na ba o sinagot mo lang yung tanong namin? Kung Kasi, ma'am, sinasabi mo nagpapalayas ng sandali Espiritu, lang, mama. Ma'am, hindi lang po ikaw ang gusto magtanong, ma'am. Mayroon pa itong isa. Natawa na lang tuloy. hindi. Nainip na siguro sa kahintay. Pero sige na lang, ma'am. Kasi natawa rin ako. Alam mo, ma'am. Sige, pagpatuloy mo. Nagtanong sa akin, kung ako ba nakapalayas na ba ng demonyo, nakapalayas na ba ng ganito, Diyos lang nakakaalam kasi may mga, Diyos lang nakakaalam kung napalayas ba talaga yun. Ano kasi, Ma'am, sandali lang, ma'am. Magandang gabi kay Brother John Agrabio dyan sa Mayliloy. Magandang gabi po siya, bro. Ganito, ma'am. Instruction po ni Kristo ito, ma'am. Sinunod mo ba ito? Kasi sabi mo, doon sa binanggit natin sa Biblia, na binasa kanina, ayaw mo kasi sa laman. Gusto mo espiritual. Yes. So dito tayo sa espiritual. Sa espiritual po, binanggit ni Kristo na yung mananampalataya kay Kristo, siya po'y may kakayahang magpalayas ng demonyo. Ganito na lang. In short, maraming binanggit si Kristo doon. Yes. Sa pagpalayas ng demonyo, ma'am, ilang bisis ka na bang gumawa ng eksorsismo, ma'am? Yung pinapalayas mo yung may sinasapian. Halos every single day, kailangan natin magpalayas ng Espiritu. Kasi ma'am, ganito, ma'am. Hindi naman issue kung every single day ba tayo, kailangan Bro, ba Eugene, natin? murag di balik ang katingog-tingog, bro. Bro, ipa-mute muna yung ano. Ganito, ma'am. Hindi naman issue kung everyday ba tayong magpalayas. Ang tanong ko, ma'am, ilan na bang bisis kayo nakapagpalayas ng demonyo? How many times did you perform an exorcism? Sinabi ko sa iyo na almost every single day, tayong lahat ng mga tao sa mundo, kailangan natin Mali pa rin. magpalayas ng demonyo. Bro, Eugene, Hindi natin murag di naman ni kabalo manubag, bro. Ma'am, hindi naman, ma'am, parang hindi mo nakuha yung point ko, ma'am. I do not ask you about how many beses, Bro, tayo papangutanahon na nato magpalayas. ni si Bro Bakor kay murag lahi naman yung tinubagan ni Ma'am Oy. No. Sige. Ang pangutanan ni mo kay- Ma'am, dili ka responsive. Hindi ka responsive sa mga sagot mo, ma'am ba? Iba yung tinatanong namin, iba naman yung sinasagot mo. Sa awa ng Diyos, kung sinatanong mo ako, kung nakagat na ba ako ng ahas, kung naano ba, Hindi, ma'am. hindi ko naranasan yan. Hindi namin tinanong dito, ma'am, na nakagat ka ba ng ahas, ilang bisis na, at anong klaseng ahas na kumagat sa'yo. Wala. Yung ganito lang, ma'am, sa dinaming banggit ni Kristo, ito na lang, itong exorcismo na lang. Ilang bisis ka na bang nakapag-perform ng exorcismo, ma'am, sa buong buhay mo? How many times did you perform an exorcism in your entire life? Kahapon, nag-exorcise ka ba? Sinong pasyente mo? May nasaniban ba na sinabihan mo, in the name of Jesus Christ, go out, depart from the body of that. Ilang bisis na, ma'am? Bro Bakor, sulod og balik, bro. Paminaw ha. Tong ni aging adlaw, tong ni aging karong adlawa, akong anak nagkasakit. Siyempre, ginaampo na ko na, ginalihans na ko. Ay, hindi yun. Ma'am, sandali lang, mama. Iba yung sakit, ma'am. Iba yung sakit. Sandali lang, ma'am. Hindi ko binanggit yung may sakit ba, pinagaling mo ba, yung bang exorcismo, yung may sinapian. Yung minsan pa nga lumulutang yung mga pasyente. Ilang bisis ba? Sa awa ng Diyos, hindi ko pa naranasan yan. Hindi pa ako Wala. nakatako Di ng pa daw, ganyang Brad. tao. Wala pa daw. Okay. Alam mo ba, ma'am, na yung Mark chapter 16 verse 17 Bakit ikaw? to Bakit ikaw 18, na nagtatanong sinabi ng na pag... ka na- Teka lang, ma'am, hindi pa ako tapos. Tanungin kita kasi Teka lang, hindi pa ako tapos. Nakinig kami sa iyo, dapat makinig ka sa amin.
Ma'am, tika lang, ma'am. Accept mo, Hindi dyan. pa kami tapos. Bakor, accept mo. Hindi- Nakaranas Bakor. ka na ba? Tanungin kita. Sandali lang, Nakaranas mama. ka na ba? Accept mo Nang dyan, lahat Bakor. Lahat ng sinasabi mo, kung ikaw Kristiyano ka, kung ikaw Kristohanon ka, naniniwala ka na ang Diyos mo si Ma'am, huwag ka masyadong high blood, ma'am. Nagtanong lang naman kami, ma'am. Ma'am, marami na pong santos namin. Marami na pong saint namin na nakaranas niyan. Si San Antonio de Padua. Hope lang na hindi ka makaranas kumain ng totoo, lason. na Hindi mangyari sa namatay. pamilya mo. Sabihin ko sa'yo, I hope. Bro, I hope na hindi Bakor, hindi paki-accept, bro. mangyari yan sa Paki-accept. pamilya mo na ikaw mismo sa harap mo makikita mo yan. At kung sabihin mo na ikaw Kristiyano ka, ikaw mismo ang makapalayas niyan. Sabihin ko sa'yo na manghinaot ko, I hope na hindi So, mangyari ma'am, sa huwag kang, hindi ka nakakanood. bro, paki-accept, bro, kasi in-accept na kita, bro. Sandali lang, i-add ko muna ulit ito. Ang sinasabi mo sa akin, para bang ang layo, nilalayo mo ang usapan. Ang nilalayo mo ang usapan. Ang pinag-uusapan Ma'am, ikaw, natin dito sa heaven. sinusundan ka lang ho namin, Hindi ka- ma'am. Hindi kami lumalayo sa usapan. Yung argumento mo lang ho, ang sinusundan namin. Ikaw yung nagtatanong ng mga kung ano-ano mga tinatanong mo na parang napaka-imposible na mangyayari. Bro, Bakor, accept mo, bro. Mangyayari lang yun kung ang spirit ng Panginoon nasa sayo sa panahon ng mga ganoon na pangyayari. Ma'am, sinabi mo kasi kanina, ma'am, pag magbasa ng Ebanghelyo ng Panginoong Jesucristo, Sa awa yan ang ng Panginoon, makapagliligtas sinabi ko sa sa'yo atin na hindi ko kapag atin ay pagdaranasan yan. susundin. Ang sinabi ko Ngayon. ang sinagot ko sa'yo, sa awa ng Panginoon, hindi ako nakaranas pa ng ganyan sa buhay ko. Wala pa daw, bro. Wala. Kahit isa daw, wala. Sabi niya, wala. sige. Ma'am, wag na pabahin niyo yung Wala pa istorya, pala ma'am. Ma'am, sandali. Wag mo pabahin yung istorya. Wala pala, wala. Sige, next. Wala pala, wala. Wag kang galit, ma'am. Nagtanong lang naman kami, ma'am. Hindi pa nangyari sa buhay ko. Lagi, wag kang galit. Nagtanong lang naman kami. Hindi ganun. Ma'am, relax lang po, ma'am. Relax lang po. Sharing lang po natin ito. So ano ang Cheering lang to, wag kang galit. Hindi. ano ang grace na sinasabi ng Diyos? Bakit tayo naniniwala na si Jesus na siyang tagapagligtas natin? Ano ang dala niya? Tanong ko lang ha, ano ang dala niya? Ano Ano ba ang dala ng Panginoon? Para sa inyo? Ano ang grace para sa inyo? Ano ang grace para sa inyo? Ang grace para sa amin? Yes, ang grasya na sinasabi ng ating Panginoon Jesus. Ano ang grasya para sa atin? Ang grasya Ano? na ibinigay sa atin ng Panginoon. Anong klaseng yung- grasya, ma'am? Ma'am, anong klaseng grasya? Maraming grasya po. Ano ka na? Ang Tito, sige, basahin mo. Kung hindi mo alam, basahin mo ang Tito chapter 2, verse 11 hanggang 13. Tito. Sino sige, nga ba basahin ulit? natin pag- Ano, ma'am? Sino nga ba Pagbigyan ulit natin si sumulat ma'am. itong si Tito, ma'am? Chapter 2, ma'am? Yes, Tito chapter 2, verse 11 Ma'am. hanggang 13. Sino nga ulit Ito, basahin ko. itong sumulat si Tito? Sino nga ulit sumulat itong sa sulat ni Tito? Sino sumulat ito, ma'am? Ma'am, basahin ko, ma'am, ha? Accept ko. Sige, Agay, accept na ko, bro. gipadayag sa Diyos ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya, nagtudlo ka nato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo Yun sa kini ka nato sa pagkinabuhi nga mapapinugnanon o kaugalingong matarong og Dios nun. Kinahanglan ingon ini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulang adlaw nga atong gilauman gipagdaig sa himaya sa atong gamanang Dios ug manluluwas nga si Jesucristo yan. So unsa gani? So ibig sabihin sa pagbiya sa ato ang mga unsa gani? Ang ingon sa pagbiya sa unsa gani? Wala day ka naminaw, ma'am. Taas ra ba kay mong ipabasa sa kuha unya wa ka naminaw. Hindi ito nakinig si ma'am. Nangutana ko sa imuha. Ang pangutana ko sa imuha. Ang pangutana ko sa imuha, unsa gani ang grasya gani? Ibig sabihin unsa gani para nimo? Ang grasya mao ang pagluwas ni Kristo sa ato, ah. Ang
ang grasya nagtudlo ka nato sa pagbiya sa pagpakasala aron kita nga maluwas. Kaya nga, mayroon So, ikaw- kaming sacrament of confession. Oh, So sa'yo, ikaw, ma'am, wala na kayo sala ron, ma'am. So kanini sa hao, basahan ninyo ang Galacia. Sandali lang, Ay, ma'am, ma'am. ma'am. Ganito, ma'am. Ikaw, ma'am, Parang wala na kayo pinalitaw mo kasalanan. kasi rito, ma'am. Sandali, mama. Parang pinalitaw mo kasi rito, ma'am, na kayo po ay wala na pong kasalanan. Yes or no? Mabasa na to diha. Yes or no, ra, ma'am? Yes Wala or mi no na lang, kayong ma'am. babasa. Yes or no lang. Ibig bagay sabihin mo, ma'am, na kayo po ay nagbasa dyan, wala ka ng kasalanan. Yes or no? Ayaw na sa klase nga pangutana. Eh, tanongin mo. Oh, sagutin mo. Ang ipangutana nimo kani ang kani ha. The moment that you receive Jesus Christ, and that moment also gihimo kang matarong sa Ginoo. Mm. Og nganong nakasala pa ang tao even though they are Christians. No. Sandali lang, ma'am. Para kasing pinalitaw mo kasi dito, ma'am. You're going to show that Bro, tagaan na itong panahon ni si Kuan, bro, Eugene, si Brad Bacor. Si Bacor. Baboy, di naman kayo. Kanina ka pa dito, Brad. Sige. No. Niingon ka mo nga, Ma'am. Sandali lang, mama. Ako'y sala. Oh, yes. Mo-out Hello? na si Brad Bacor kay nahubog na nabukog yung bata daw. Sige bro, Sige. Sige, ma'am. Manila na, bro. Patuloy ka lang, ma'am. Inom magtubig. So ibig sabihin, kita Si Ma'am Anyedis daw. Hindi naman to si Anyedis. kita tanan nga nidawat sa atong Ginoong Hesukristo. The moment that you receive Jesus Christ, gihimo kang matarang sa Dios. Tama mali. So, tama naman yan. Tama pero na. ganito, ma'am. Di ba, nag-receive ka na ni Jesus Christ, ma'am? Ibig bang sabihin ay nagiging... Sandali lang, ma'am. Ma'am, sandali lang. Make you right. Make you righteous. Oh, kaya nga, di ba, naniniwala ni Kristo ay gawin niyang magiging... Sandali lang. Naman, oo. Ino-confirm ko lang kung gaano ka... kasalanan. Ma'am, yan. Bakit nagkakaroon ka pa ng kasalanan na ginawa ka na pala ng Diyos So, na righteous? Ibig bagay sabihin, kaya nga, tinanong kita, ibig bagay sabihin wala ka ng kasalanan. Biblia ang pasagutin natin. Biblia ang Lagi ba? pasagutin natin kung O, ito bakit. ha. Ito yun. Ibig bagay sabihin, kaniniwala ka na ni Kristo, wala ka na bang kasalanan? Yes or no? Ganyan lang. I don't need your explanation. Yes or no lang. Ang matubag nako din ha, tungod sa kailibgon nato nga mga tao, even ako sa akong kaugalingon, amino nako na tungod sa kailibgon nato nga saba. Tungod sa kailibgon nato nga mga tao, even though na we are Christian, all given though na Christian ta, makasala ra gihapon kita kay tungod sa kailibgon nato nga kailibgon sa lawas nung kailibgon, mabasa nato na sa Santiago 1. So, ikaw ma'am, nagkasala ka o wala? Niingon ko sa imuha nga makasala kita nga mga tao, yes, makasala ko. Kay tungod, naapata sa flesh na kailibgon. Nga ang atong flesh, mag-desire pa siya. Naniban niya ni Senyor Aguila si Mamang. Ang giingon sa Ginoo nga pag kinabuhi ka mo nga matarong, kay matarong ang Dios. Be holy for I am holy. Muna gitudlo sa ato ang Ginoong Kristo, dili kung unsa na mga pagtulunan ninyo oy. Unsa man din mo pagtulunan, ma'am? Unsa may problema din mo sa among pagtulunan? Sama sa giingon sa kasulatan apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy. Mauna ang ato ang pagtulunan nga kailangan nato i-practice every single day, dili na kung ano-ano. Naman na sa amoa, ma'am. Naman na andito man yan sa amin. Pailog, gugma, kaluoy. Andito man yan sa amin.
Baka wala kayo dyan. Baka wala kayong love. Kasi yung ina ng ating Panginoong Jesucristo, hindi nyo ni-love. I hate Mary, but love Jesus. Yun ang turo nyo eh. So baka wala sa inyo yung love. Absolutely yes. Absolutely. Wala. Tama pala Wala eh. palang love. Ayaw pala Sinabi eh. mo. Sinabi mo, Sinabi mo wala ang... pala kayong love. Ayan. Jesus, si Jesus. Yan, holy ka tuloy. Nahutuloy, ma'am. Pasensya ka na, ha? Ito pala mga born again, wala palang love ito. Wala palang love ito eh. Kaya punay, panay pagmumura. Hindi ako nagmumura. Bakit ako nagmumura? Hindi, yung mga kasamahan nyo, nagmumura, nagwawala pa nga misa doon sa Facebook. Ay, normal pala dahil sabi mo wala kayong love. Para sa mga 92 viewers natin, yung born again, hindi nagtuturo ng love, ha? Kasi namin na ng ating kapatid dito. Absolutely yes, sabi niya. Hindi, wag mo i-twist yung sinasabi ko. Ang sinabi ko, kung ang kasi kinumpira mo si Jesus at saka si Maria, of course kay Jesus kami. Hindi kay Maria, kasi si Maria, ginamit lang si Maria para panudlanan sa flesh na ipanganak dili ang anak sa Ginoo. Kawawa Sa Diyos yung sa kalibutan. kawawa yung Panginoon, kawawa yung Ikaw ang kawawa. Ikaw ang kawawa. Hindi kami. Ikaw. kawawa talaga. Kawawa talaga yung ina ng Panginoon sa inyo, ma'am. Ma'am, example, ma'am. Alam mo ba? Halimbawa, ma'am, yung nanay mo, ma'am. Alam mo ba? Ma'am, mabuti na lang, ma'am. Pinanganak ni Maria. Mabuti na lang, hindi nagiging born again ito si Mother Mary, ma'am. Pag nagiging born again, kawawa tuloy. Kawawa. Oh, no. Stilan. Sinabi Ano ba yan, sa ma'am? Biblia na magdasal ka kay Maria. Nire-respeto namin si Maria kasi siya ang naging nanay sa flesh ni Jesus. Pero it doesn't mean na mag-ampo mi sa iyaha. It doesn't mean na sa iyaha mi magluhod-luhod. It doesn't mean kung ano pa diha. No, prosesyon. Uunsa pa diha. No. Sama sa gingon sa kasulatan. Grabe ka klaro ang gingon sa kasulatan. Grabe ka klaro ang sinabi sa kasulatan. Wala nang iba sa buong mundo ang makakaligtas sa iyo. Ang pinag-uusapan nito ay kaligtasan. Hindi na kung ano-ano. Sino ang makaligtas sa iyo? Salvation. Yung gustong pumasok, mag-request lang kayo, Salvation. Sige. Naku, Ma'am, sabihin ko sa'yo, kapag wala si Mother Mary, ma'am, may Kristo bang... Sandali lang, ma'am, ganito, ma'am. Para kasing minamaliit mo si Mother Mary at ayaw ko yung tanggapin, Ma'am, sandali lang, ma'am, sandali. Kung wala ba itong si Mary, ma'am, mayroon bang Kristong magkatawan tao? Hindi, ito bro Eugene. Pag wala si Santa Maria, ma'am, may kaligtasan ka ba? Yes. Ano, may Paano kaligtasan paraan, ka ma'am? pag wala si Santa Maria? Paano ka paraan, maligtas ma'am? yan? Paano paraan? Sa paano paraan? Jesus. Bakit si Jesus? Si Maria ba, nasa ano na ba siya? Nasa nung... Sandali lang, ma'am. Sinabi mo, ma'am. Ma'am, kaya nga, yung sinabi ni Liwanagin Brad natin, Stalo. bro Eugene. Liwanagin natin. Liwanagin natin, ma'am, ha? Tika lang, ma'am. Liwanagin natin, ma'am. Pag wala ho si Santa Maria, may kaligtasan ka ba? Sabi niya, meron daw. Meron. Sabi mo, meron. Paano ka ho maliligtas? Paano ka ho maliligtas kung wala si Santa Maria? Dahil si Santa Maria sa Bible, siya yung pinanggalingan ng dugo at laman ng Panginoong Hesus natin. Paano ka maligtas kung wala si Santa Maria? Si Maria, dili na siya mao ang atong pag-aampuan. Di siya... Nay, ma'am, we are not talking about praying. We are not talking about adore. We are talking about salvation. Please, I'm talking stick our topic. I already told you, mabasa natin sa Gawa 4:12. Enough na sinabi ng Diyos na siya lang, wala nang Ito, ma'am. sa tibuok Ganito, kalibutan ma'am. ang makaluwas Ma'am, sa sandali natin. lang, ma'am.
Para mawala na yung ano mo, ma'am. Para kasing nagwawala ka. Yung may bisita tayo, ma'am. Eksakto ito. Sandali lang, ma'am. Bibisita tayo. Eksakto po itong bisita natin. Galing po sa born again ito, nagiging katoliko na. Magtutuos kayo nito. Pag dili gani si Jesus ang tumong sa Ma'am, pakinig ka naman, ma'am. Ano ba yan? Parang nagwala ka na, ma'am. Ma'am, Ang please gusto naman, kasi ni ma'am. ma'am, Huwag siya lang kang yung magwala pakinggan. dyan, ma'am. Ano kasi ito si ma'am, pag maipit, magipit, magwawala na ba? Parang si Pastor Anyidis din. No. Kasi akala ko di ko marinig. Akala ko ba di niyo marinig? Ma'am, makinig ka. Kasi nakikinig kami sa'yo, tapos ikaw, nagwawala na dyan. Ano ba yan? Naman din ako sa inyo. Oh, Ano nakikinig? Bago ka na nakinig sa amin kanina. Putak ng putak ka dyan, makinig ka naman sa amin. ang gusto Sige. kasi ni ma'am, siya yung pakinggan natin. Hindi ba niya pwede? Kaya nga tayo nandito, kaya nga tayo tinatawag natin itong sharing kasi palitan tayo ng ng nalalaman. Hindi lang kay puro sa'yo lang, hindi lang din kay puro sa amin. Kung nakinig kami sa'yo, marunong ka rin makinig sa amin. Bakit hindi ka Tama naman. nagtanong at hindi ko rin sinagot? Nagtanong ka Oo. kanina, sinagot ko naman. Nung sinagot ko naman, hindi ayaw mo naman din pakinggan. Hindi, nakinig kami, oy. Ang sinabi mo kanina, ang pinag-uusapan mo kanina about kay Maria o sinagot kita na ganito, ito mabasa, klaro-klaro masyado ang sinabi ng Diyos na walay lain, wala nay lain pa sa tibuok kalibutan ang makaluwas kanato kundi si Jesus lamang. Wala di gibanggit dira si Virgin Mary, gapataka raman mo. Sige, ma'am. Meron akong tanong sa iyo, ma'am. Ito sa Biblia po kasi na Latina Vulgata, pinakwento ba kayo sa Douay version meron ito? Okay, explain ma'am kung sinong Mary na binanggit ni San Juan, ni San Pablo, 16:6. Saan ka muna ito, ma'am? Salot Mary huhat labored mats among you. Sino po ito, ma'am? Sa Roman chapter 16 verse 6, sinong Mary na itong dapat nating isalot? Unsa to siya nga balasahon? Roman chapter 16 verse 6. Basahin mo nga do sa Biblia mo magandang balita. Kana bang salot connection ba? Dahil basahin mo muna diyan. Okay. Ano 'yun? Ano yun? Sa Biblia mo. Roman Anong verse? chapter 16 verse 6. Unsay kuan diha? Unsa may kana ano ba? Basahin mo. Ito sa Tagalog. Sa Tagalog. Di ba sabi mo ayaw mong yuyukuran si Maria, ayaw mong dasalan. O sige, bigyan kita ng sita sa Biblia. 16:6. Ito sa Tagalog version na lang. Sinabi ni sa Pablo, ikumusta ninyo ako kay Maria na matiyagang maglilingkod para sa inyo. Sino ba itong Maria na dapat ating kumustahin? Hindi ko sasagutin yan kasi Hindi mo alam. Ngayon ko lang nabasa. Ngayon mo lang nabasa? Sa tagal mong nagbasa ng Biblia, ngayon mo lang nabasa yan? Diba? Pwede bang pagtawanan ang Biblia? Pwede bang pagtawanan ang... Hindi pinagtawanan namin, ma'am. Ikaw yung pinagtatawanan namin. Ano ba ang pagtatawanan doon? Pagtatawanan doon? Oh no! Diba sabi mo? Ngayon mo lang nalaman at ngayon mo rin alam. Pagbasa ka nga ng Biblia. Ipangmusta ako kang Maria Oh. na naghatong pag-ayo uban kaninyo. Sino yan? Sinong Maria na yan? Sinong Maria na yan dapat nating kumustahin? Sinong Maria na yan? Ang daming Maria sa Biblia. Okay, ayan. Sinong yan, Maria? Pedro. Si Maria Ito ha. Sinong Maria po? Daming Maria, di ba? Sino ba namang Maria? Sa dinami-daming Maria. Sandali lang, ma'am, para linawin natin yung Mariang marami. Kasi mayroong Maria Magdalena, di ba?
Sa Biblia po kasi binanggit ito si San Pablo, 16:6. Sabi niya, ikumusta ninyo ako kay Maria na matiyagang naglilingkod para sa inyo. Sino bagay sa dinaming Maria, sinong Mariang matiyagang naglingkod para sa atin? Si Maria Magdalena o si Mother Mary na ina ni Kristo? Okay, kung sabihin na natin ina ni Kristo. Ayun, kaugnayan yun pala. niya? Ano ang kaugnayan niya? Ayun pala. Ano ang kaugnayan niya sa salvation? Naglago siya. Yes. Maraming kaugnayan. Dahil unang-una po, kapag wala po si Mother Mary, walang Kristong magiging magkatawan tao. Kung walang Kristo, walang mapako sa cross. Kung walang mapako sa cross, wala tayong kaligtasan. That's why, if Mother Mary did not accept the plan of God sa mga plano na Diyos sa kanya, na ibuntis niya itong Kristo, paano tayo ngayon? Ang pangutana ko, Eugene, ang pangutana ko, si Kristo ba? Nabuhay na ba siya pag-utang ni Maria o si Kristo na ana siya? Kaya mayroong katawan at dugo itong si Kristo, flesh and blood, because of Mother Mary. Alam mo yan na si Kristo sa hindi pa siya nagiging nagkataon tao, espiritu po yan. Alam mo siguro kung ano yung espiritu. Walang butot, walang laman. Paano siya nagkaroon ng laman? Paano siya nagkaroon ng dugo? Through Mother Mary. That is why kung babasahin natin itong Biblia sa Hebrehanon, hindi mo siguro, ma'am, alam mo ma'am, nagiging katawa-tawa yung ano mo ma'am. Hindi ako nakakatawa. Hindi. Oh. Hindi ka rin nakakatawa. Galatia 4:4 bro Eugene, basa-asa. Galatians Basahin mo muna ang Galatia 4:4. Oh, si ma'am na magbasa para alam niya. Na mga tuloy si ma'am, di niya alam itong Roma 16:6. Sige. Pakibasa ma'am sa Galatia 4:4. Hindi ko siya nabigyan ng pansin kasi Kasi hate mo si Mary. Hindi mo binigyan ng pansin kasi hate mo si Mary. Tama ba? Oh no! Ma'am, hindi mo binigyan ng pansin kasi hate mo si Mary. Tama ba? Huwag kang mag-akusasyon sa tao na hindi mo alam ang nasa loob ng puso. Kaya nga, tanungin ko sa'yo. Huwag kang magsalita ng akusasyon. Ma'am, hate mo si Mary o hindi? Hindi ko siya hate. Salamat. Hindi mo pala sa hate eh. Oh, hindi pala hate. Sangayon ka, Yan na. nabigyan natin ng, ma'am ito, kasi hindi mo si Mary hate, sangayon ka, nabigyan din natin ng respeto si Mary. Pero dili na ko siya i-acknowledge na siya makaluwas ng anak ko. Anong hindi in-acknowledge? Si San Pablo nga, sinabi niya, kinumusta pa nga eh. Sabi mo hindi in-acknowledge. Sa ibang salin na Biblia, salot po. Hindi basta-basta yung salot. Alam niyo kasi kami sa mga Reserve Philippine Army po, salot is the most important. Brother Eugene, napakalayo mo. Sino talagang malayo. Dahil nasa labas bansa ka, nasa Pinas ako, talagang malayo. Ma'am! Sino ang makaligtas sa'yo? Tanungin kita. Sige, tanungin kita. Ma'am! Sino makaligtas sa'yo? Sino makaligtas Lahi, sa'yo? ma'am, iba yung tagapagligtas, iba din yung makaligtas. Baka parihasin mo yan ha. Iba ang tagapagligtas. Wala na tayong dapat na pag-usapan kasi yan pala talaga ang paniniwala ninyo na ang makaluwas sa inyong buhay ay si Maria o si No! Sa sinabi ko, iba yung tagapagligtas, iba din yung makaligtas. Ang tagapagligtas ay yung Panginoong Hesukristo natin. Siya yung tagapagligtas natin. Asa may tinuod ninyong tinuhuan ang pagtulunan ni Jesus o pagtulunan sa inyong pundok. Kinsa man inyong ginawali ang pagtulunan sa inyong pundok o pagtulunan ni Jesus Christ. Kay Jesus Christ ang pagtulunan ni Kristo ang among giwali kay ang pagtulunan ni Kristo naa sa simbahang Katoliko. Si Kristo ang iwali tapos ang pagtulunan ni Kristo naaman sa simbahang Katoliko. Anuhin natin yan. Ang problema sa inyo, daghan mo pagtulunan. Hello, magandang gabi. Bigyan natin pansin itong isang bisita natin, nagbalik loob na sa Katoliko. Dati po ito born again.